Hey guys, let's make chicken tinola. So dito meron tayong onions, garlic, and ginger. Meron din tayong patis, sayote, yung manok, tsaka spinach. So sa una, mag-heat tayo ng oil. Tapos pag mainit na, add yung onions, ginger, and garlic. Usually, gumagamit ako ng ready-made onions, garlic, and ginger kasi, to be honest, di ako marunong mag-cut ng mga yun. Add na rin natin yung chicken. Tapos lutuin hanggang medyo mag-brown na. Medyo maliit yata yung nagamit kong kaldero, pero we'll make it work. Tapos lagyan na natin ng fish sauce at ituloy ang paghalo. Tapos nun, lagyan na natin ng tubig at pakuluan. Ako usually, inaalis ko yung dumi na nagfo-float sa taas. Lower yung heat and takpan. Pag luto na yung chicken, pwede na natin i-add yung sayote. Tapos takpan lang ulit for 5 to 7 minutes. After nun, pwede na i-add yung spinach hanggang maluto. Ayan, medyo luto na. Nakadalawang balik ako sa kanin dito.